Eman Stories. Hello everyone and welcome back to my channel. So today is December 22, 2024 at bakasyon na namin ngayon kaya uwi akong sa Manila for my Christmas vacation. As you can see dito sa Bicol Central Terminal or dito sa Bicol Central Station, napakarami tao ngayon kasi uwi din sila ngayon. Actually, karamihan ng mga bus ngayon is fully booked. Nakaswerte nila ako, nakakuha pa ako ng ticket. Ang nabili ko nga pa ng ticket is for Trip Codex 1. So 1,400 siya kasi sabi nila premiere dito at medyo mahal. Kaya lang, nagbago ang nangyari dito ngayon kasi ang tagal-tagal dumating ng bus na X1. Kaya may nag-offer na may darating daw na bus na kulang ng 3 pasahero. Pwede na daw ako may mag-transfer doon papunta PITX. Kaya green up ko na siya. Ito yung Bicol Isarog K1. Papunta nga pala siya ng PITX. At ito yung nasakyan kong bus na papuntang PITX. This is bus K1 X5 Extreme. Ito ay may 2x1 configuration at meron lang 22 seating capacity. So napakaganda niya, napakaluwag din. So ang upuan ko pala is nasa 20, nasa bintana. At napakalaki lang yung legroom at saka meron siyang leg rest. Kaya yung mga gamit ko kasyang-kasya. Sa likod pala namin ay yung higaan ng isang driver na minsan naging konduktor. At ang feature niya pala, meron siyang USB charger na nasa tabi lang namin at nasa gitna. Ito naman isa dito sa gilid. Ayan. So napakaganda talaga ng Bicol Isarog na ito. Although medyo luma na, pero ang ganda-ganda sa loob. Napakaluwag. Actually, hindi ko naramdaman yung alog. Ito naman po yung video ko sa loob ng CR. So meron siyang sabon, dispenser, may tubig at meron din pong bidet. Sa aking upuan niya, you can see meron pa akong luggage at backpack dyan sa harap. Kasyang-kasya pa rin pa ako. Even though I'm already 5'8", maluwag na maluwag siya. So ito yung aircon at ilaw niya. And by the way, napakalamig ng aircon niya. And also another feature, meron siyang seatbelt. Yung seatbelt niya ay parang sa aeroplano.
So here is our stopover dito sa Bay Macdo sa Pagbilao, Quezon. So makita nyo madaling araw na at nasa biyahe pa kami. So this is 5:56 AM pero dito pa lang kami. Malayo pa kami sa Manila. Almost 10 o'clock at malapit na kami sa PITX. So, medyo late na kami kasi nga because of the traffic. Here you can see talaga na maluwag na walawag talaga yung mga upuan dito. Pwede ko pa i-stretch ang pako, pwede ko pa ilagay luggage ko. Ayan, so marami pa rin kami, wala pang masyadong bumababa. At ito na po ako ngayon, dito na po ako sa PITX. So napakaraming tao na magbabiyahe. So that's all for my video for today. Thank you very much for watching. I'll see you again on my next video. Bye bye. Eman Stories.